robust construction, wide straps, easier and more comfortable, high pressure automatic pump, high performance lead acid batteries, speed regulation, 4 nozzle multi-function spray. Tarong yan kayo na to. Nakita yun na po din nagtrabaho di Saudi. Rotan tayo nga na siya at ito'y kathan yung aliplipatan silak na. Katan di hosti sarno tayo ka farmer. Sigurado nga napairot dito tatnuhan nga glik. Farmers kat may kabil lang dito tapos mas ibabakot may sabit laang. Patas tayo no, mayat malang datoy ichi battery sprayer. Kan sa lodo kami ti amin nga Filipino farmers di kinaganda. No awan ti pagalaan tayo ti makan. Gito'y daddo mga accessories na kat. Idulin tayo pa tap na mausar pa. Ito yung matapo kat. Dito yung charger na tayo. Testing tayo i-charge. Sabay ka ba, sir?
few moments later. Dato'y battery sprayeran, sungay, padas kayak pa. Mayatan ka, farmer. Thank you, ti amin nga subscriber ko. Hanyo ko mga liplipatan ti aguyag. Subscribe kinyak. Agyam-yaman na kunay kadagiti susupor tayo amin. Ngang kay pala ka nakasubscribe